So we're here at H Resort, the Coral Cliff. Ito ba ng kabilaw? Pinit Pangangan. Okay, so we're off to Pangangan Island. Hi, hey, hey! So, we're now crossing towards Pangangan Island. Ato mi sa H Resort. So, we're here at H Resort, the Coral Cliff. Okay. Sol, ang ginang Sol yung bago. Si Vanessa ang nakatubag. Vanessa. Sol yung bago. Kasi nakatubag ganyan? Vanessa, si Vanessa ang ka-contact. 8 cuddles and 2 clips. Wow, sana all. Very private. Slot machine. Blackjack. Apas diri ha. Ooh! We're here! H Resort, Pangangan, Calape, Bohol. Okay, so this is the lobby of the reception area. I need to check in ahead. H So Resort. ako ang kauban no ang nagpa-reserve ani. And then ang entrance is 400 pesos consumable. Kung mag-swimming ka 700. So, magwakaton mi kay under maintenance ilahang golf cart. Golf cart pa na? Hindi akong i-hit. Ooh. Okay, so we're going to the restaurant. That's the villa. Okay. So, muna yung mga villa sa H Resort. Lagyan nan. Hala na yung saging! Okay. So, kung giputol-putol ni nga video kay na ay music, no, everywhere na ma-copyright. Uy, wow! That's a beachfront already. And there's the swimming pool there. So asa ta mo order? Ano sa taas? Taas or dito? So that's the pool area. Hala, uy. While we wait. So, mo na yung restaurant. Dili daning ubos. Another steps. Haman si Ate Olga. Exercise na punta te. Okay, towards the restaurant. But din ako mag-ihap og pila ka steps. But okay. So, padong sa H Restaurant. Ooh, nice. So, muna ang restaurant sa H Resort. So, ari daw mi sa aircon. Kaya medyo init ang panahon. Okay. Ooh. Ay. Ay. Order pa sila. Magtuyok-tuyok ko dire. Okay. Kung makoy problema. Mukaon naman kung unsa. Char. Okay. So, mauna ilahang. No? Okay. Muna ilang atok. Okay. Ito na ang mga chandelier. Okay. And padung sa beach, no? Area. Kami nagsaka. And then, oh,
Heavenly kay ilahang kuan ceiling. Unay pa eroplano. Okay, so that's the beachfront. So, muna siya. Muna siya ang H Resort Restaurant. So, karon daw February 14 na sila dinner. Ilahang buffet setup pagkakaroon is for the guests. Okay, so magsuri-suri la jud ko. So mana no. Dako gid kay siya. Na siya mga cottages over there. Mga rooms. Makapiright jud ta ani kay na mga music. Soothing music while you're walking. Okay, so let's check the restroom. Okay. So muna yung CR. Okay. Ayo. Okay. So muna yung CR. Okay. For women. Okay. Siya gakit. Amo sila? So si gupit na to, mga bata. Nag-swimming. Okay, so nice. Okay, so mani na ang beachfront pero cliff gid siya. So, nga na siya, batuon. Walay sand. This is already in Pangangan Island in Calape, Bohol. Okay. So, to na to ilang pool. Okay. Ano siya yung pool? Blue na blue. Okay. So, suri-suri ta while waiting sa among food. Okay. So, naa siya daghang kung ano. Gusto ka mo ato sa dagat. Naihagdanan. Dinha. Napoy naghagdanan dito. And chill. Oh. So nice mo pagkasuruyan na mo no kay sa tanan among gisuruyan karong adlaw. Or gula kay tawo. Very kuan murag na exclusive na mo ang mga lugar. Okay, so ano ilahang pool. So pwede naman og dili mag-swimming. So wala na lang ko ni avail og swimming. Although nagdala jud ko og pang swimming kay just in case. Pero pwede ra dili mag-swimming. Nice diri. Chill. Okay. Magmuni-muni sa imong life char. So ano siya? Okay. Ang lugar. Nakuan siya. Nakuan siya nakuan siya. Ayun. Asan ata kay nga na baglangoy. Pantalan na alabi po ka mamputa. Gisunod-sunod hey. Ayan ako. So it's another cheat day for me at H Resort, the Coral Cliff Restaurant. So, saan pag dili ka mag-declare og cheat day ana? Oh. Napa jud. Napa jud. Cheat, Napa jud. Napa jud.
Nami kaayo ang crispy pata. I swear. Tawa? Siya rin nakahurot ani. Lami siya, I swear, di ba? Ano masasabi mo sa Tide? Sarap. Sarap ng crispy pata. Very crispy, oh. Lagi? Lami kayo. Alag, sakit ang tuhod. Oh, tira man. Oh, kampantili ko katungtong kay. Kuan naman ma. Magatindog. Indo ka ba? So, manami sa ko ano sa H Resort. On to the next stop.